Hanging habagat, nagsimula ng umiral sa ilang bahagi ng bansa ayon sa Pag-asa. Nakatutok Claire Lacanilaw. Umabot sa 43 degrees Celsius ang heat index sa Dagupan City ngayong araw. Ang ilang residente, kanya-kanyang diskarte upang maibsan ang init ng panahon. Pag minsan sobrang init din, kaya minsan dito ako nag-ano sa medyo may lilim. Tapos pag nagtitinda kami ng mga malalamig na yung mga halo-halo, yung palamig, ganyan. Ayon sa Pag-asa, nagsimula ng umiral ang habagat sa ilang bahagi ng bansa. Malaking tulong daw ito upang maibsan ang nararanasang matinding init ng panahon at ang banta ng El Nino. Last week, Sabado, pumasok po yung tinatawag natin na habagat. Kaya almost nag-stationary yung low pressure area doon sa West Philippine Sea. At meron naman tayong isang binabantayan dito sa south-est ng Mindanao. Sakaling magtuloy-tuloy ang 5 araw na pag-ulan at maitala ang 25 mm rainfall sa buong bansa, ayon sa Pag-asa, anumang araw ngayong buwan, idedeklara na ang panahon ng tag-ulan. Yung malaking epekto po yun ibig sabihin, magpapahinga itong tinatawag natin na El Nino. Kasi nandyan po yung habagat po natin. At dyan din yung buwan na yan, nandyan po yung mga pagpasok ng mga bagyo natin. Kaya siyempre asahan natin na bababa yung temperatura natin. At siyempre yung mga heat index din, bababa na rin. Mawawala na yung heat index. Kasi ang kwan naman natin ng heat index from March to May. Kasama si Jing Dacanay, Claire Lacanilaw, 1 North Central Luzon.